So, hello. So, for today, tuturo ko po sa inyo kung paano ang drag and drop sa ating PowerPoint. So, ito po hindi na nyo i-F5, hindi na i-F5 ng mga bata. So, direct na makikita niya lahat ng slide. Yan. So, paano po ba yan gawin na ito lang ang magagalaw nila? Tsaka itong mga animals, tsaka itong mga planets. Okay. So, yung first step natin, open kayo ng PowerPoint. So, sa home, right-click kayo, tapos format background. Kung may na-save na kayong picture, mas better, para mas madali. So, picture, file. Okay, so ako, nakasave na ako ng picture ng computer. Insert ko dito, close. Tapos, mag-i-insert lang ako ng word art. Okay. Pwede din text box kung anong gusto nyo. Name the parts of the computer. Okay. So, resize lang natin para sumakto siya dun sa ating screen. Tabingin natin ng konti. Yan, liitan pa natin. So, home. Punta tayo sa home. Yan, para mukhang legit. So, ang gagawin nyo, kung may background na kayong picture, tapos meron na kayong direction, punta kayo sa office button, save as. Tapos, lagyan nyo ng file name ng gusto nyo. Lagay ko lang SSS. Tapos, isi-save as nyo siya as JPEG. Yan. Tapos, titingnan nyo kung saan nakasave. Punta tayo sa pictures. Yan. Dito niya isi-save. Save. Current slide only. Okay. So, meron na tayong picture niyan. Mag-open ka ngayon ng panibagong PowerPoint. Pag nagawa mo na lahat ng background mo na ganun, punta ka na ng bagong PowerPoint, tapos format background, picture, file, hanapin natin yung ginawa natin. So, SS, yun diba? S, to. Yan. So, insert, close, tapos palitan mo yung layout, blank. Okay, so yan na yun. Kung gusto mo, insert tayo ng text box. Yan, ito yung para dun sa name ng mga parts. Okay, format mo kung gusto mo may fill. Ito, pwede ka dito mamili. Yan. Pwede mong palitan ng color na gusto mo. Tapos, lalakihan natin. Okay, so pwede din dito sa home. Yan, dito. Pwede din naman sa keyboard, control, tsaka yung close bracket. Yan, tapos control C, control V. Mouse. Yan, keyboard. Ano pa? Control C, Control V, monitor. Okay, punta tayo sa slide number 2. So, right-click mo, format background. So, nagawa ko na yung JPEG. Kunyari, nakasave ka na. So, hahanapin ko na lang dito yung slide number 2. Ito. So, insert, close. Yan. So, ito ang ginawa ko lang dito. Text, ano lang to. Insert shape. Tsaka to shape. Tapos yan. Tapos, diba, background na siya. So, yung animals na lang ang kulang. So, ang ginawa ko, may sinave na ako. Sa pictures.
para mas madali. Control C mo yan. Punta ka dun sa presentation. So, isa pa. Control V mo. Tapos, double click mo, tapos crop. Yan. Para hindi ka na control C na control C. So, meron ka na niyan. Isa. Control C mo yan, control V. Tapos, i-adjust mo para makita mo yung ibang animals. So, hindi ka na palipat-lipat ng pupunta ka sa my documents, babalik ka dito. So, gagawin mo lang yan, ganyan. Control C, Control V. Tapos, pag nawala, click mo ulit yung crop. Yan, para ma-resize mo. Makikita mo yung ibang animals. Okay. Talisin mo yung crop para malakihan mo yung picture. So, mapapansin nyo, pag nilagay natin may background na white. May background na white. So, punta ka dun sa recolor, set transparent, tapos click mo yung white. Click mo yung picture, recolor, set transparent, click mo yung white. Click mo yung picture, recolor, set transparent, click mo yung white. So, mawawala yung background niya. So, ganyan lang po. Tapos, third. So, right-click, format background, picture, file. Hanapin mo na yung sinave mong JPEG. Ito yung sinave ko. Insert, close. So, yan. So, dito naman, ang ginawa ko, kasi may internet, pwede naman sa internet. Kung sa internet ka direct nakukuha ng picture, i-right click mo, copy image, tapos balik ka dun sa PowerPoint mo, right click mo, paste. So, medyo malag lang. Okay, yan. So, i-resize na lang yan. So, ang ginawa ko dyan, nagpunta ako sa internet, tapos sinearch ko yung planets. Close muna natin to. Solar systems. Yan, di ba may mga planets dyan. Ito, kompleto. So, gagawin mo, right click. Wait lang, may pangalan pala yan. Yung plain lang na picture nila. Wait. Okay, ito mas maganda. So, right click mo. Click mo. Yan, lalabas to. Right click mo dito. Tapos, copy image. Balik ka dun sa presentation mo. Control V. Okay, tapos ang gagawin mo dyan, kakrop mo na lang. Diba? Para hindi takaw space dun sa iyong computer. Tapos, alisin mo sa pagkakrop para malakihan mo. Para mawala yung background, recolor, set transparent, tapos click mo yung black, diba? Parang nasa loob na siya ng solar system talaga. So, ganun lang po. Tapos po, pwede nyo na siyang i-save. Thank you for watching.